Sa video natin ito mga boss, no, pag-uusapan natin itong dalawa sa importanteng command sa AutoCAD. Itong view at saka itong M-stretch o yung multiple stretch. Kaya lang mga boss, kung bago pa lang pala kayo, no, sa maliit pa lang nating channel, huwag nyo po muna palang kalimutang pindutin muna pala, no, yung subscribe. Isama nyo na rin po yung like at saka notification bell para every time na may bago po tayong video, ma-notify po kayo. Ang una nating pag-uusapan mga boss, no, itong view command, no. Kasi pagka CAD operator tayo, minsan hindi naman natin maiiwasan na merong mga parte ng plano na halos hindi natin ma-drawing, no. So ang pinaka-solution doon mga boss, siyempre pag hirap na hirap tayo doon sa portion na yon, yung munang ibang portion na kaya natin gawin, yun ang pupuntahan natin, no. Kasi pag nag-stick tayo sa isang portion, matatagalan yung paggawa natin ng plano. So ang solusyon dyan, gagamitin natin yung view command para ma-save natin yung portion na yon. And then later on, saka lang natin babalikan. Yan din yung ginagawa ko nung AutoCAD operator pa ako, no. Tinatype ko muna yung view and then enter, saka ko i-save, no. Ang gagawin natin, inyo lang natin, pindutin natin itong new button na ito, lalagyan natin ng name. Halimbawa, yung name niya, bedroom, tapos i-okay lang natin, no. Ayun. And then, saka natin i-okay uli. Ibig sabihin, itong view na nakikita natin ito mga boss, nakasave na yan, no. Ngayon, halimbawa, no, nung iniwan muna natin yan, nag-drawing na tayo na nag-drawing dito, and then later on, napansin natin na meron na namang portion na hirap tayo. So, siyempre, kailangan nating i-save ito, saka na lang natin balikan, no, itong view na ito. So, i-type lang uli natin, view, tapos enter, tapos pindutin natin uli yung new, pagkatapos i-type natin dito. Halimbawa, yung CR, no? Then, okay. Then, okay uli. Ngayon, pagdating dito sa may, halimbawa, dito sa elevations, no? Nung ginawa ko yung front elevation, nahirapan ako dito sa may bandang view na ito, no? Ang ginagawin natin, view uli. Ngayon yung pag-save ng view mga boss, pindutin natin yung new. Pwede rin yung hindi yung buong naka-display na ito, no? Pwede rin yung define window. Click lang natin yung define window. Halimbawa, itong portion na ito, window natin ito, yan lang yung i-save natin. And then enter. Lagyan natin ng name. Halimbawa, front front elevation, no? Then, i-okay lang natin, no? Then, okay. Ngayon, nung nandito tayo, nahirapan na naman tayo. Halimbawa, itong portion na ito, view uli. Then, new. O, halimbawa, lagyan ko na lang ng name. O, window na lang, no? Then, okay. Then, okay. Halimbawa, no, sa kaka-drawing natin, natapos na natin yung mga dapat gawin at naalala natin meron pala tayong nahirapan, no, na nag-drawing tayo at sinave natin yung view. Sa ngayon, hindi na tayo mahirapang puntahan yun mga boss kasi sinave naman natin yung view. Ang type natin, view, para mapuntahan yon at balikan natin at syempre tatapusin natin, no. Wala naman tayo ng choice kung hindi puntahan yon dahil natapos na lahat ang ginagawa natin. Yun na lang hirap tayo, babalikan natin yan. Hindi na tayo mahihirapang magpan o maghanap, no? Kasi ito na yung mga yun, no? O, double click ko lang ito, then apply. Pindutin natin itong apply. O, ito na siya mga boss, oh. Nandito na kaagad tayo. So, yan yung technique mga boss, pagkahirap kayo, isave nyo yung view, no? Para sa huli, pag wala na kayong gagawin, at pwede nyo nang balikan, no? Yung mga view na yon kasi no choice na, no? Na-drawing nyo naman na lahat, no? So, view, then enter. O halimbawa, itong front elevation, puntahan ko siya, double click, then apply. O, ito na siya kaagad mga boss, no?
Ayan yung command na view. Okay, punta naman tayo sa susunod na topic naman. Ang susunod na pag-uusapan natin mga boss, no? Ito namang isang magandang command din, no? Pampabilis ng pag-drawing. Etong tinatawag na M-stretch, no? I-type lang natin yung MS para ma-apply natin. Ito yon yung M-stretch. Tapos i-select lang natin yung gusto nating i-stretch mga boss. Halimbawa, itong 2.5 meters na ito, no? Gusto nating gawing 3 meters yan. Ito naman, gawin ding 3. Ito naman, gawing 4. O, i-crossing selection lang natin. Ito yon. At saka ito. Enter. Base point tayo rito. Ito yung kagandahan mga boss. Pwedeng sabay-sabay i-stretch yan, no? O halimbawa, dagdagan ko siya ng 0.5 meters. Pagdagdag, pababa. Pagbawas naman, pataas, no? O halimbawa, pababa, 0.5 meters. O ito na yon, no? Yung dating 2.5 naging 3. Etong 2.5 dati naging 3. Etong 3.5 naging 4, no? Kung i-undo ko, makikita natin yung mga dati nilang sukat, no? I-type ko lang yung U. O ito yon, no? Dati 3.5, 2.5, 2.5 ito, no? So, ibig sabihin, itong M-stretch na ito, pwede tayo mag-stretch ng maraming object ng sabay-sabay, no? Kasi dun sa stretch command na diniscuss na natin before, sa mga dati nating video, paisa-isa nating ini-stretch yung mga object, no? Samantalang ito, pwede naman palang multiple stretch, no? Pwedeng sabay-sabay. Halimbawa, ito naman, along X, yung i-stretch natin. Kasi kanina, along Y tayo nag-stretch. Pababa. Ito, gusto kong maging 7 ito. Ito naman, maging 3. Ito naman, maging 5, no? So, MS, tatype natin. Kunin natin itong M-stretch na ito. Tapos, ito naman, banda rito. Doon natin na kukunin sa kabilang dulo. Ito, ganun din. Ito, ganun din. Tapos base point tayo kahit dito, no? Enter. Pag nag-click tayo rito, ibig sabihin, pag to the right, dagdag. Pag to the left, bawas, no? O, to the right tayo para madagdagan. Type natin, halimbawa, 1 meter, then enter. O, lahat sila nadagdagan ng 1 meter, no? Ito naging 7.5, ito naging 3.5, ito naman naging 5.5, no? So, kung i-undo ko siya, ayan yung dati nilang sukat. Ito, yung dati nilang sukat, dati lang siyang 6.5, ito dating 2.5, ito naman dating 4.5, no? Ayan yung kagandahan ng M-stretch, no? MS, M-stretch, gusto ko maging 7 ito gusto ko maging 3, gusto kong maging 5 ito. I-select ko siya rito. I-select ko siya rito. I-select ko na rin ito. Enter. Click. Tapos magdadagdag ako ng 0.5 meters. Then enter. O, naging 7. Naging 3. Naging 5. Ayan yung M-stretch command mga boss, no? Kung nagustuhan nyo yung naging topic natin mga boss, huwag nyo po sanang kalimutang pindutin muna pala, no? Yung subscribe dito sa maliit pa lang nating channel. Isama nyo na rin po yung like tsaka notification bell. Thank you very much at God bless po sa inyong lahat.